Paano nga ba gumawa ng sarili mong gaming intro na kagaya nito? Kung gusto mong malaman ay panoorin mo lang ang video na ito. Bago tayo mag-umpisa, kung bago ka sa aking channel ay pakisuyong mag-subscribe para updated ka sa susunod pa nating mga video. Paano nga ba gumawa ng gaming intro? Ang una mong dapat gawin ay mag-download ng plain background or pwede kang gumawa gamit ang PixArt. Click mo lang ang PixArt app. Pagkatapos ay i-click ang plus button. Scroll down mo at hanapin ang color backgrounds. Pagkatapos ay piliin ang color black. Ngayon ay i-click mo naman ang tools tapos ay i-crop mo ang black background sa 16:9. Then click save. Click mo lang ang close. Tapos, i-click mo ang home button ng iyong cellphone at magpunta sa CapCut app. Click muna natin ang settings para i-remove ang watermark. I-check kung naka-off ang add default ending kagaya nito. Pagkatapos ay i-click na ang new project. Piliin ang photos at i-click ang black background na ginawa natin sa PixArt. Click mo lang ang add button. Then gawin mong 7 seconds long ang iyong black background. Click mo lang yung black background then stretch mo. Click back, then click stickers. Dito ay marami tayong pwede pagpiliang stickers pero ang gagamitin natin ay yung lightning effect. Pwede mong i-add sa favorite sa mga gusto mong effects. Hold mo lang tapos kapag may star na, added na siya. Add natin yung first effect na gagamitin natin. Adjust natin pataas yung ating first effect. Make sure lang na nakasenter ito. Tapos, add na natin yung ating second effect. Ngayon, lakihan natin ng konti tapos ilagay natin sa baba ng ating first effect. I-play pagkatapos i-cut mo sa unang bagsak ng ating lightning effect. Ngayon, add naman natin yung ating third effect. Lagay mo sa center yung ating third effect tapos ay lakihan mo ng konti. Tapos, adjust mo yung timing ng ating third effect. Pagkatapos, lagyan mo ng in animation. Click mo yung fade in. Pagkatapos sa unang fade ng ating third effect, add mo naman yung fourth effect. Center mo pagkatapos ay lakihan mo ulit ng konti. Pagkatapos lagyan mo na rin ng fade in animation. Ngayon i-align mo naman yung third effect sa fourth effect. Pagkatapos sa unang fade ng third and fourth effects, split mo naman yung ating black background.
Ngayon, i-click mo sa split tapos click mo yung effects. Click video effects. Tapos, hanapin mo yung party effects. Then, scroll down at i-click mo yung traits effect. Align mo sa video effect yung ating third and fourth effects saka yung black background. Ngayon, add mo naman yung iyong logo. Click overlay tapos click add overlay. Scroll down ka sa photos at hanapin ang iyong logo. Then, click mo yung mask tapos piliin mo yung circle. Tapos, adjust mo yung circle gamit ang iyong dalawang daliri. Ngayon, liitan mo naman ng konti ang iyong logo para mag-fit sa effects. I-add mo naman ngayon yung subscribe button. Ilalagay ko sa description box yung link. Click mo naman ngayon ang videos tapos i-click ang green screen subscribe button. Click mo ang chroma key para matanggal ang background na subscribe button. Lagay mo ang color picker sa green background, then adjust mo ang intensity sa 50%. Reduce mo ang size ng subscribe button, then ilagay mo sa ilalim ng iyong logo. Adjust mo ang speed ng subscribe button sa 1.8. Lagyan mo naman ngayon ng fade-in animation ng iyong logo. Adjust mo naman ngayon sa 61% ang opacity nito. Ngayon, lagyan mo naman ng video effects ang first split ng iyong background. Click mo ang club effects. Lagyan naman natin ngayon ng sound effects ang ating game intro. Click audio, then effects. Hanapin ang ambience at i-click ang thunder short sound effect. I-adjust ito sa bagsak ng lightning effect at lagyan ng fade out. Mag-add naman tayo ng background music para sa ating game intro. Hanapin ang BGM at i-click ang electronic score. I-adjust ang iyong background music at lagyan ng fade out.
Ngayon ay adjust at i-timing mo naman lahat. Ngayon ay pwede mo nang i-save. I-click ang done at i-check sa iyong gallery ang ginawang gaming intro. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang ating video ngayon ay pakisuyong bigyan ito ng like. Hanggang sa muli, paalam!